Para hindi yan lata. Choose your weapon. Kung na magkukuldes just pa baba. Nag-free wheel ka na, kukuldes? Yes. Ah. Okay, pacing ako. Taas mo ra. Ang lumo. Ba na persa? Zipline paakyat. Ayos. Makakapangalan, di ba pinukan? Na. Lakat din niya. Diyan. Nag-out ng bridge. Pababa rin. Oh, pero nakakupakat to. Naka 3x pakat. Ay, di na pala. Naka 2x na. Ay, itong kailangan. Wait, ano mo? Dito na luma. Nakaka-spring na talaga sa loob. Hanggang speeder mas lal. Patay. Lapu-lapu. Wala. Lapi-lapi. Lapu-lapu. Marksman, Bill. Si Pupulain ko pala. Nagwa tama na ayam.
Dipoto naman, di poto. Recover nga eh. Sige lang. Sinabayan niya rin niya. Pagka-pwede ako arte. Ang mali yan. Rin sa batak lang sa pararte yan. Kamang nakoko. Dito-diretso yan. Kamangin mo. At ba ng Kumbaga parang sa strain na muscle, parang nakuha na. Tayo nga, relax. Nakuha na yan sa bulong. Sandali sa hapon. Antay ko endorphins. Pagka naka-superman eh. Pag masikrita na yan sa kuha, steroids sa kuha, normal steroids sa awak. Pag pinutakan, nabutangan, big relax lang sa mga. Kami ng sarap. Kamo ko, kuwasaon na pila sa... Ha? Highest boot. Alas. Sabay. Bago kayo naulat na lang makakapay sa Kada mo, maangin ka pa. Bigulat na sana eh. Dalawagan mo, paubot pa. Ada? Ada? Ano kaya naka-set up sa ano pang Just parang ano screw mo just. Screw. Yeah.
kagandahan ba ito? Saan yung budget ba ano? Tara. Hali? Panalo na to. Abo na yan. Dito lang. Sa'yo. Pero just, tawid tayo. Tara. Doon ba? Yung sa katabi na. Lugi na siguro. Ay, alas. Bago pa rin nagdasal. Alas 6 na din kasi ata. Nagpas na. Oops.